suok ba yun? Hindi kita kaplastada dito. Dito sa kudapit ba, pero suok-suok ba? Day, picture sa takadali, day, day. Awa, day, nindot kay vlog diri, day. Ay, basta sa day na. Ako, text mo ito ba? Mag-meet daw meron. Ha? Ay, ka na ingon. Ano niya? Uy, karoon mo dami mag-meet mo daw. Asa naman siya? Hindi naman ako to siya. Adri asa ko ang dabunon. Tigsmith na ako diri sa may sini kaning na ay Santa Claus o kaning na bell basta sa right side dapit. Huh? Naka-block ko. Naka-block na siya, boy. Wala, gasik ka to? Maka ito? Ay, oo. Doon saan ako daw, be? Dalang sa kadayan. Doon saan ako. Asa na ko siya eh? Asa na ko rasa oh? Jay? Hindi ba nakadire? Ay, bago lang. Ika si Jenny? Jay. Lingkod sa. Ikaw ba naman ikaw lang? Ikaw na dito. Bili na mo? Okay lang sa mo ha? Nakakadali. Ako sa mo dito dahil. Practice mo sayaw? Oo, nag-practice ni. Nya, mana mo practice sayaw? Oo, mana. Basig masukuin ka na ha. Adto ka diri ha. Wala man. Okay naman kaya? Okay naman kaya? Wa na, mura na tagtangaan ni diri. Yan sa man, gutom ka wala? Sige lang. Pwede mo suri-suri ka dito sa... Ha? Okay lang sa'yo ha? Ha? Okay, parang dito itong view dito ba oh? Ay, Jay, kanang please sunod na lang. Sunod na lang ha? Sabang lakaw kay nag-text ang amiga ba nga, nag-text daw ako ang sir, ang sir ba? Kaya pabili ko may practice ka ron. Iya naman na mo practice. Oh, practice na may balik. Basta ko eh. Kaya sunod na lang. Sige, ikaw. Ha? Text lang ko eh. Text ako. Mabalik pa ka? Chat, text ako. Magulat lang ko dire. Text ako din mo ha. Sige, magulat ko ha. Ano nga ako na istorya ato niya? Ano rin sa galain? Please, ano sa ingon ako? Ingon naman ko nga manuroy mo eh. Ito may mali ato. Kasi lang, magulat lang yapon ko diri eh. Masig mo text dito niya, mo balik. Masig paulion na din yung barkada. Gusto siya nga masulo ko niya. Ay, tara na din. Huling na tao eh. Ha? Ano man? Gibiyahin lagi ito ni may mong laki. Ngit. Papo baya siya? Sayang. Tanaw na nakakarasunis. Unya, nakaswalo niya. Hugaw ka ay kukuday. Alas 6 na. Discourage din kita sa kuha ba? May pagmuli eh. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw